sexy body. I already did. Sexy body, dit is Siban. Sexy. I do everything in the house here. Ja, Taika. You think you're This just is- relaxing all day. But this go is to the... Eindhoven and This is the only time. matcha coffee all Why? day, cappuccino. Gata yung manisulot eh. This is the first and the only time that you're doing this month. Huh? Mom just started, but I The always month just started. do this a lot. April too. April, Yeah, I did it a lot of times. You think we always say you think the kabouters, you think the midgets clean the house, but somebody What? does it. Think the midgets always do it. Stika. I will not clean the house from now on. You do it yourself. That was what you do all day long, Mom. Yeah, lie down like this. Yeah! Get yan! Nalukso naman ang aga. Good morning. Ano dito? Wednesday. Welcome na po sa panibagong talaga na panibagong video. Ako na naman po ang tinamaan. Ako na naman ang may sakit. Tapos na silang dalawa. Ganito talaga. It's either si Ana ang una or si Ruth. Ako ang pinakalasan. Ako ang pinakamatagal makarecover. Yun. And, naka-absent ako kahapon sa ano ko sa part-time ko. Ngayon, hindi pa talaga okay yung pakiramdam ko, pero sayang naman din kasi kailangan kong magtrabaho. Kaya pa naman, sabi ni Ruth, kung hindi mo kaya pag nagtatrabaho ka na doon, kung hindi mo kaya umuwi ka, sayang kasi bukas holiday dito, so hindi din ako mag-part-time. Bukas po, punta kami ng walang katapusang FT-ling. Punta na naman kaming FT-ling. Does she know, Dudu? Did we tell her already? Ja, die tolte. Oh, we did? Okay. Papa, Ja? ik heb een centje gevonden. Ja, Malachi. Yeah, war. Hij is bang. Oh! Oh! Doe maar niet aan mama Ah. even, hij doet ze opmaken. Nakaano daw siya, nakakita siya ng coins, guys. Binibigyan siya ni Ruth ng coins, tapos nilalagay sa kanyang piggy bank. Don't give it to mama, she spend it, hè? Sabi niya, ay, spend it sa imong now. Be careful what you wish for. I What might you take, I might take all the money and fly back to the Philippines. Which money? Ah, don't forget that all the money is in the Philippine account Oh, now. not all the money, but yeah, that's true. Yeah, we can transfer now. That's true. Ito, yung mga biro-biroan namin ni Ruth, guys. Maaga akong gumising, alas 5. Yun. Tapos sabi ko sa kanya, parang hindi pa okay yung pakiramdam ko. Kasi tapos, guys, mayroon pa ako. So, talagang, ewan ko ba, mas tumatanda ako, mas ano din, sumasakit na, mas may dysmenorrhea ako ba? Hindi naman ako ganito dati. Hindi po ako, wala po akong dysmenorrhea masyado. Pero these days, parang first and second day, parang kailangan nasa bed ako, nakahilata yung ganun ba. Ang sakit. Tapos, pag matagal akong nakatayo, masakit sa paa. Tapos, parang manginginig yung calves mo ba? Yung bagtak sa Bisaya ba? Mga bagtak. And then, ayun pa ako. Parang, basta, gusto ko lang humilata. Tapos, kumain. Grabe din yung, yung cravings ko. Kaya sabi ko today, maligo ako ng maaga para at least press ko yung pakiramdam. Baka maging okay yung pakiramdam ko ba. Tapos, pagbaba ko dito, andito na din silang dalawa, binihisan na niya kasi si Ana, binihisan niya kaagad si Ana, ni-ready, pinakain, kasi ipipick up siya ng lolo in maybe 10-15 minutes, pupunta na dito ang lolo kasi nga magtatrabaho kaming dalawa. Tapos, yun, siya dito, tapos siya maligo. Sabi ko, himala! Himala! You know what himala is, Dodong? Nee. Miracle. Huh? Miracle. It's a miracle that you're doing the dishes. That's not a miracle, I do a lot of things, man. You don't show them, but I'm the one who does the things around us. Who's doing the wash many times? Oy, I did the wash almost the whole week, huh? You did the wash like You made it once. dirty, but I put it in the wash. That's what Sige, magkwintahay, taan ni Ron. you Yeah. Abi kay naghugas ya Ron. Ako ng buot. Yan, sabi ko kay Ruth, kuna na namin yung yung dito ba? Dito. Yung bar chairs. Bar stool? How do you call that ba? Bar crook kan? Makkelijk, ja. Bar crook. Kuha na kami doon sa nung tiningnan namin to, may kasama na siyang yung sa model sa model unit. Yun din yung kukunin naming upuan.
Friday na lang. Kasi ngayon, busy ngayon. Tapos magpa-part-time din ako sa school mamaya. Baka gabi na ako matapos. So, wala din masyadong time. So, yun. And then, wala kaming masyadong ganap today. Anna's not going to school today. And Ruth has to call sa, sa school. Kasi hindi, sinabi ng teacher, hindi ko din na-check sa calendar na yung schedule niya sa Friday is not possible kasi I think it's studidak, Dodong, no? Maybe, Yeah. studidak. They always have study dag on a Friday between 3 days. But they cannot hear that in the Philippines. Hey, we don't have study day in the Philippines. Kasi dito guys, pag study day, wala pong pasok yung mga bata. So, Friday, imbes na 4 times si Ana mag-practice na pumunta sa school, na bali na lang, 2 beses kasi yung schedule na binigay last time was on a holiday. And then, yung schedule na naman ngayon na binigay, also, study day. So, diba? Sayang. Pero anyway, she's going to school naman on Monday na. Excited na to. Ana! Kaya na school of Maandag? Maandag? Toch? Na yaw face siya. Na yaw verjaardag. Yeah. Ana, say good morning. Nay! Nay, guwapa ra ba karong adlaw? You look so cute. No. Nay, okay. Maaga din siya nagising nung na-notice niya na gising na ako. Tapos naligo ako diretso. Yun. Kung pinuntahan na yung tatay niya, tapos kinulit na. Bukas na. Kinulit na, baba na daw sila. Yan, malinis na po ito. Malinis ako sa previous vlog, sinabi ko. Dito guys, sa kabila. Dito yung parking lot po ito. Nasa end kami sa row houses dito. So, paglabas mo ng pintuan, diretso siyang parang blind yung side na doon ba kung may sasakyan. Kaya natatakot ako na si Ana diretsong lumabas ba. Kasi baka hindi makita nung palabas na sasakyan. Kaya always kong dino-double lock yung pinto namin. Kasi hindi pa naman maabot ni Ana. Naaabot niya po yung yung door knob, no? Yun. Tapos yung sa taas, hindi niya naaabot pa. So, good thing na din. Dino-double lock ko talaga. Kasi minsan, I have to go upstairs to do something and then iniiwan ko siya ng saglit. You never know, no? Baka bigla ang lumabas. Mag-spend time muna kami no before pa pick upin si Ana kasi matagal pa yung ko guys, mag-aalas 8 pa lang pero yung part-time ko alas 9, so mga 8:45 maglalakad na ako doon kasi malapit lang naman. So balikan ko na naman po kayo mamaya. Parang mahaba na yung chika natin sa umagang ito, no? I hope okay lang kayo dyan and hindi na masyadong mainit sa Pilipinas. Kung nasa Pilipinas man kayo dito, strange, malamig na naman ulit. Dapat medyo mainit na ngayon, pero malamig siguro dahil hindi okay yung pakiramdam ko. But yeah, I'll catch you mamaya. Bili tayo ng gulay, tsaka prutas. May pa-fountain na doon sa amin. Oh. Nababubbles po siya and may light sa gabi. So, pauwi na po ako. May dala akong bag ng prutas tsaka gulay. Tinitingnan pa rin ako dito sa amin. Guys, wala kasing masyadong nagbablog dito sa amin. Nagbi-video ako sa labas, lalo pag walang masyadong tao. Mas komportable magsalita. Malapit na po ako sa amin. Nakasurvive naman ako sa 3 hours na part-time. Ihahatid na din po si Ana maya-maya. Nag-text na yung aking mother-in-law. Hello, bahay na tayo.
Agad tayo for today's video. Nagtatanong si Ruth kung kumusta yung pakiramdam. Malamig. Nilalamig ako tsaka pagod. Yun. May bago pala tayong sandata, guys. Sandata yarn. Para hindi masyado mapiko yung kamay ko ba, 'di ba? Na sabi ko sa inyo kasi may cyst ako dito sa sa may pulso dito. So pag masyado ko siyang namumove, sumasakit siya. So para ito siya kasi parang may metal kasi dito. So hindi mo siya nagagalaw dito na side. I also have another one. Galing po to siya sa auntie ni Ruth. Pinagamit niya sa akin. Hindi ko alam, parang hindi bigay. Isa sa uli ko sa kanya pag hindi ko na ginagamit. So ito pala yung binili ko doon sa sa fruit tsaka vegetable na truck. Yan. Guys, talagang na-feel ko na nag-lose ako. Talaga. Kasi this one, I remember, konting space na lang po ito dito siya. Parang fit siya dito sa sleeve. Pero ayan, no? Unless, parang na-stretch yung, di ba? So, yan, may spinach ako. Barato na lang to siya, guys. Yung isang ganito ng strawberry doon, yung iba, yung mas maganda tingnan. 4 euro. Ito, 2 euro lang siya, guys. Hindi siya ganoon kaganda, yung mga ganito ba, oh. Pero, okay lang yan. Pumili din po ako ng white mushroom. Tapos may ako, 2 avocado. Ito. Tapos may beans ako for tonight for beans. Tapos, may ginger po ako. Kasi gagawa ako ng ginger tea. Yan. So, hinihintay ko na lang po si Ruth. It's 12:25. Normally, he finishes work at 12:30. And then he comes home, or he gets home mga 12:35, 40. Yung mga ganun. Kasi nababike lang po siya. Ang purpose ng vlog na ito, guys, gusto kong i-chika sa inyo yung pagkikita namin ng mga Dutch kong biyanan for the first time, which happened in Vietnam when I was still pregnant. So, yun. So, ang title, nakita nyo naman sa title, Meeting My Dutch In-Laws for the First Time. Tapos, guys, nung na-meet ko sila for the first time, wala po si Ruth. Diba? Kaba. Grabe yung kaba at saka hiya ko noon, guys. So, anyway, balikan ko kayo. I-chika ko yan pag nakapag-ready na ako ng lunch. Saka medyo matiwasay na dito kasi padating na si Ruth, saka padating na din si Anna. So, medyo mahaba itong video na ito, guys. Please bear with me. Ito na si Anna. Say hi! Hi. Hi, Tita Celeste! Mama, I want to watch this. Okay, kama. Dugway gudo. Pagod na yan, guys. Ayan, so balik na po tayo, no? Baka masyadong, ayan, medyo maliwanag na. So, back to the chika, no? Kung paano ko na-meet yung aking, yung first time na na-meet ko yung aking Dutch na in-laws. 2019, nung sinabi ko kay Ruth na buntis ako, September yun, end of September. And then, yun, nag-start na silang magte-text-text sa akin, ganun. So, sinabi ni Ruth sa akin na yung parents niya, di ba nakabalik na si Ruth nun dito sa Netherlands, nung sinabi ko sa kanya na I was pregnant. So, yun. Medyo okay naman yung first trimester ko at that time. Hindi po ako nasusuka masyado, ganun. Pero may cravings ako sa late at night. Grabe yung talagang, parang yung Coco Crunch ba? Tapos milk, yun yung talagang gustong-gusto ko, guys. In the middle, siguro mga alas 12 or 1 a.m. Yun talaga yung kinakain ko. Tapos balik na naman sa 6 a.m. Be. Show them, be. Hinatid to ng lolo. Tapos hindi na niya pinapansin yung lolo na, hi, everybody! Mama, ik heb geen beschuit. Where's your biscuit? You get your biscuit there. Come. Or you want to sit there? Ja. Sige na. So, yun. Okay nga yung aking pregnancy. First trimester, okay naman siya. Yung feeling lang na wala akong kasama pag nag-check up, gano'n. Wala si Ruth, wala siya sa yung mga moments ba na yung narinig ko yung heartbeat ni Anna, yung ultrasound ni Anna, yung gano'n ba, wala si Ruth. So, anyway, yung parents po ni Ruth nagplana pumunta sa Vietnam kasi doon po ako nagtatrabaho dati, di ba nasabi ko.
And then, sabi ni Ruth, okay lang ba sa'yo na ma-meet mo sila? Gusto ka nilang ma-meet. Sabi ko, parang nakakahiya. Diba? Na wala si Ruth tapos andun sila ba? Hindi po kasi nakasama si Ruth kasi wala na siyang vacation. Niya yung vacation days na naman niya para the following year kasi mga nanganak ako ng 2020, diba? So, yun. December 2019, pumunta po sila sa Vietnam. So, yun na weekend yun. So, every weekend, alas 6 po ako ng gabi natatapos. And then, after that, pumunta po ako sa mall doon. Ako yung nag-decide kung saan kami magkikita, no? So, yun, nung nagkita na kami, nice naman sila. First impression ko was, sila, friendly, ganun. Nahihiya lang po talaga ako kasi sobrang laki nung ilong ko at that time. And then, yung mama ni Rose, she was sitting across me. Silang dalawa, actually. They were sitting across me. And then, palagi, tumitingin lang siya sa mukha ko ba? Pag nagsasalita ako, tinitingnan lang niya ako. Yun, okay naman yung pag-uusap namin, yung nagkumustahan, okay ba daw yung parents ko, yung mga ganon. So, first impression ko was, okay naman pala sila. Kasi kabang-kaba ako, guys. Parang, hindi ko alam, di ba? Kasi iba yung kultura nila, and then all that. Basta ang daming bagay na sumagi sa isip ko na parang baka hindi ako magustuhan or what, this and that. And then, yun na, nag-set kami na magkita kami ulit. So, the second time was before they left for the Netherlands. Nag-meet kami ulit. Doon naman kami sa District 1 ng Ho Chi Minh City kasi District 7 kami nag-meet last time. That was also where I was living at that time. Pumunta kami, nag-dinner kami sa Nguyen Hue Street, yung walking street sa Ho Chi Minh City. And then, after that, nag-walking kami. Pumunta kami sa Bitexco, yung tower doon. Bitexco Tower, financial tower doon sa Ho Chi Minh. Kasi overlooking siya, guys. Parang 360 degrees. Makikita mo yung view ng Ho Chi Minh City. Okay naman. Tapos, nagtatanong na yung nanay ni Ruth sa akin nun kung gusto mo bang pumunta ng Netherlands, ganun. Pero at that time kasi, kami ni Ruth, parang nagsa-start na kami magplano kung anong mga gagawin namin, ganun. So ako naman at that time, nagsa-study na po ako para mag-prepare sa Dutch exam ko, yung language exam na kailangan mong ipasa before ka makapag-apply ng MVV. Yun po yung visa ko, yung route ko, yun po yun. So yun, doon po kasi ako sa Vietnam, nag-take ng exam. So yun, parang nagkausap lang kami ng nanay ni Ruth, sabi ko sa kanila na, happy ako na na-meet ko kayo, and then, happy ako na na-meet ko si Ruth na, talaga siya, mabait siya na guy. He's really a nice guy, and thank you yung mama ni Ruth sa akin. Thank you na ganun yung tingin mo sa anak ko, ganito, ganyan. Tapos, na-remember ko pa, guys, sabi nung, ng papa ni Ruth, na parang, ang importante daw, love namin yung isa't-isa. Yung mga isa't-isa, yung mga ganyang, ganyang advice pa. Ang cute-cute nila. So, happy po ako na nag-click kami nung parents ni Ruth. And then, after that, nag-text-text na po kami sa WhatsApp, and then, nasisend na po sila ng mga messages. Tapos, guys, every now and then, nag-text po yung mama ni Ruth sa akin, sinasabi na, I'm very proud of you, you're a very strong woman, ganun ba? Emotional naman ako. Kasi guys, talaga, mahirap po talaga mahirap yung pinagdaanan ko ba, na mag-isa na pregnant. Emotional ako kasi meron ako, guys. Pasensyahan nyo na. So, yun, palagi nag-text si Ruth sa akin, tsaka yung mama niya na napaka-strong mo na babae, ganun. So, thankful ako na may mga words of affirmations from Ruth, and also yung mama niya, ini-encourage na ako, ganyan. Tapos yun. Kaya sino ba yung nagsabi kaibigan ko na parang si Anna daw, baka strong siya na bata ba kasi yung pinagdaanan ng nanay, ganun. So, hindi naman, happy naman ako na ganun yung nangyari. Although, I would have wished na andun si Ruth every step of the way. Pero yun talaga, iba yung sitwasyon kasi. Hindi namin hindi namin in-expect naman na dadating si Anna. So yun, that journey taught me a lot talaga. And then, after nun, COVID pa, guys, talagang stuck kami ni Ruth doon sa Pilipinas. So, it just goes to show, no, how
how blessed I am. I feel na andyan si Ruth yung binigay sa akin. Kasi hindi ko naman in-expect na ma-meet ko yung ganong tao na talagang pinakita sa akin ba na kahit ano pang mangyari, hindi ako iiwan yung ganun ba. So, madami na tayo. Yun lang guys. So, yun, happy ako po na maganda yung relasyon namin ng parents ni Ruth. Even nga si Ruth until now, sinasabi niya sa akin na happy talaga ako, sabi niya, happy talaga ako na nagkakasundo kayo ng parents ko kasi importante po talaga daw sa kanya. And sabi ko, syempre ako din naman, no, parang walang sakit sa ulo ba na wala akong iniisip na parang, hindi ako gusto ng parents ni Ruth, ganito, ganyan. Although hindi naman perfect ng lahat ng relasyon sa in-laws, pero happy po ako na sila yung pamilya ko dito sa Netherlands. So, di ba? Yung chika natin naging drama pa. So, next time naman, i-chika ko na naman po sa inyo. May chika na naman tayo para flashback pa. Tumatawa lang yung anak ko. So, i-chika ko din naman sa inyo yung mga napagdaanan namin ni Ruth. Yung talagang paano ko nasabi na talagang si Ruth na talaga, paano ko nasabi na talagang taong to, mahal ako ng taong to. So, i-chika na naman ko naman yan sa inyo guys kasi guys, ang haba na po ng video. That being said, i-end ko na po yung video, no? Thank you pala po doon sa mga nag-comment sa previous video ko nung adjustment sa buhay dito sa Netherlands in yung previous vlog natin. Same people din yung nagko-comment, sila si Miss Vivian, si Miss Celeste, si Strawberry Girl, sino pa yun? Si Annabelle, si Miss Imelda, yung mga regular nagko-comment. Thank you talaga po. Thank you po talaga. And I feel so connected din sa mga viewers natin pag yung nag-uusap kami through the comments. So, thank you po talaga na-appreciate ko po talaga yung mga comments nyo. Kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat po talaga sa mga bagong subscribers natin and sa mga viewers natin. Thank you so much po. Na-appreciate ko po kayong lahat. Kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Duy! Mush babush! Ana! Mush babush! Oh, ne. Hola. Mag-sidok na. You have hiccups now. You drink water, love. Go. Get your water, go. So it's gone. Hi, guys. Kalat ng bahay, guys.